makikita nyo rin yung dulo mo yun. So, itong Timberland. Okay, doon sa dulo mayroon din kikita resort. Tara, punta natin. Isa rin dito sa resort na ginagawa pa ngayon itong isa nito. Ito ay nagkakahalaga ng 500. Wala naman siyang limit kung ilang tao dito. 25 pesos per head ang entrance. Kita nyo. Kantil ini tulos pag abot digdi. So kan dati di ba? Kantil tulos ini no. Hi guys, what's up sa inyo lahat? So ngayon pupunta tayong beach, mamasyal tayo. Ito yung gagamitin nating motor. Dahil yung sniper ko, iwan ko dito sa isla. Hindi ko dito may tawid kasi nga mahirap ang pagtawid dito sa kaislahan. Mahirap yung pagtawid ng motor na isa tayo sa bangka. Ito, mayroong motor yung patay ko dito. Parang panghabal-habal. Ito muna yung gagamitin ko. So ayun. Paradise sa Cagbulawan. At ito palang cottage na to ay nagkakahalaga ng 500. Wala naman siyang limit kung ilang tao dito. 25 pesos per head ang entrance. Nakita nyo yung cottage at yan. Saan ito matatagpuan itong Cagbulawan? Kung galing kayo sa Tabaco, sakay kayo ng bangka, depende na lang kung magre-renta kayo. Sakay kayo sa mga pasahirong bangka ay mayroong pamasahing 60 ang per head. Siyempre kung mag-aarakila kayo ng private na bangka, siguro medyo may kamahalan. Yung beach na to ay matatagpuan sa Cagbulawan, baka kay Albay. Doon sa unahan, kung mapapansin nyo, itong beach na to ay, itong area na to ay
ibang may-ari. At kung makikita nyo yung bakod na yon, iba rin ang may-ari nun. At dito mayroong tindahan na mali. Makikita nyo, isla na to ay isla talaga to. Hindi to konektado sa mainland. Kung makikita nyo yung isla na yan, konektado na yan sa mainland. Yan yung dinadaanan ko pag galing ako sa Legazpi. Tapos itong isla na to, makikita nyo, yan ang Batan Island. Mapapansin nyo yan, may mga tipak na yan. Ginagawa dyan ng kalsada sa Batan para i-improve din ang lugar na yan. At makikita nyo rin yung dulong yon, itong isla na yan, mayroon ding beach dyan. Yan ang ginanayan beach resort. At so makikita nyo guys, itong beach na to ay ginagawa pa. Hindi pa siya tapos masyado, napaganda pa at nilalagyan ng mga cottage. Pero ito isang beach, kita nyo tapos na. At sisilipin natin, titingnan natin ang itsura nito. 3 beach ang nandito sa Cagbulawan. Pacific Paradise, Cagbulawan. At dito sa unahan ay ang Timberland. So yun, punta tayo doon. Ito rin yung isang beach dito na matatagpuan sa Cagbulawan, itong Timberland. Okay, doon sa dulo mayroon din kikitang resort. Tara, punta natin. Isa rin dito sa mga resort na ginagawa pa ngayon, itong isa na to. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng resort na to. At kung makikita nyo dito, ayan, ginagawa pa, hindi pa siya tapos. Makikita nyo may boundary siya dito. Yan, ginagawa pa yung mga bato hanggang doon sa dulo. Kasi ito yung may-ari nito at may-ari doon, magkaiba. So ayan, hanggang dito yan sa kadluhan. Bakod na to, init. At dito makikita nyo, ganda ng buhangin dito. Linis oh, buhangin na buhangin talaga. Dito malalim to, kaya yung mga maliligo dito ingat lang. At yan, kulay blue. Kantil na po, ano? Kantil na yan? O pa? Ay, baka pala yung kantil. Diba dati kantil initulos pag abot tigdi? So kan dati diba kantil tulos iniyo? Ay baka man? Dati kantil na. Ay pun talaga ba? Sa dagat naman pa ako. May tindahan pa lang. Ayo. Kantil lang talaga. Ay para bawas pala nila no? Diyan pa pala yung malalim. Dito mababaw pa. May tindahan yun. Para sige bawas. Para ka dagat. Dagat. Ano tayo? Malamang bay-bay na ano no? Tinatrabaho pa no? Anong pangaran kang resort na yun eh? Dahil po man. Ay dahil pang pangaran. Dahil po man na didibilo. Yan, dinidibilo pa pala. Oo, didibilo pa sana. Alay pa. Kaya ni kung daw ini pangaran Timberland. dun sa puro Timberland ini. Oh ini. Iba ba niya ini? Dahil mo pangaran ko yung punya Pacific, ano Pacific Paradise yata? dinibong ini na daw. May pangarama ini kayo doon na eh. Pacific Paradise da. Oh, ito. Nakakuyan baga diba? Okay na gana naman. Yun nga lang, itong isa sa resort dito sa gitna, medyo kulang pa, wala pang masyadong tubig dito, kaya hindi ka makakapagbandaw. Pero dun sa dulo, sa Timberland, ang sabi nila mayroon daw tubig. At dito sa kabila, itong isa dito ay mura lang, pero ini-improve pa to guys. Meron naman CR doon, yun nga lang walang tubig. Pumupunta pa kami doon sa taas, may balon doon pa nagbandaw. Pakita ko lang sa inyo yung tabing dagat, yung itsura. Yan, may mga bangka dito.
Ang labig to kahit mainit. So yun, uwi na kami guys. Makikita nyo naman ang lugar dito, ang ganda. Ito yung may-ari ng lugar na to. Ayan, si Kuya. At ito, lilinisin pa to ni Kuya. Itong area na to kasi sa kanya rin to. At bukod yun sa kabila. So yun guys, punta na lang kayo dito sa lugar na to. At maganda dito mamasyal. Uwi na kami. Pa-like na lang kung nagustuhan nyo ang video ito. At huwag nyo na rin kalimutan i-share at i-subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel. Thank you.